This time, gusto kong kumain ng gulay. Ayan. Meron akong ginayat na dalawang taling pechay worth 20 pesos. Bumili rin ako ng tofu. Hindi ko alam kung magkano yun. Basta isang buong tofu. Tapos, nagayat na rin ako ng mga ricado. No? Para sa ating pampalasa. Meron tayo ditong isang chicken cubes. At nagbati na rin ako ng isang itlog. Siyempre, lalagyan natin ng ito ang magpapasarap dyan. Ang Lea and Perrins. Okay? Soy sauce. Alright. So, yan. Gisayin lang natin. Yan lang. Tipid meals. Siyempre, nagsasaing na rin ako sa aking rice cooker. Isang cup lang yan kasi ako lang naman mag-isa. Okay. Abangan ang kapana-panibig na lasa ng aking niluluto ngayon. Kasi gusto ko magulay. Ayoko na talaga ng ayoko na ng puro na lang fast food. Wag naman. So, ito naman. Alright. Sindihan natin yung kalan. Oh, laki ng apoy. Siyempre, wala akong kawali dito. Kaya dito na lang siya sa makapal na kaserola. Yan. Para hindi matapon. Dandahan ang apoy para sa pag-isa. Sa pag-isa, sa mainit na mantika, ang gusto kong unahin para mas mabango ay ang sibuyas. Ayoko ng baka. Parang mantika lang. Hindi ko kailangan na i-brown. Ano mo na yung aroma ng sibuyas. Sabay na natin yung, ilagyan na natin yung bawang. Ilagay na natin yung kamatis. At ilagay na natin ang food. Pwede ngayon, lagyan na natin ang pechay. Pechay, hindi mo na kailangan siyang tubigan kasi nagtutubig siya. Pero kapag medyo kulang, lagyan siya ng konting water. Diba? So yun, lagyan natin siya. Lagyan natin ng iodized salt. Huwag masyadong maalat. Ano yan? I-shake natin ang Lea Perrins. Open natin. Daming-dami lang. Ayan. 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 Ilagay na natin yung Lea Perrins. Lutuin natin ng konti. Lutuin lang natin ng konti. Ayan, maluluto na siya. Ilagay na natin yung tofu. Spread out lang natin ng gano'n. Huwag mo siyang haluin kasi para hindi madurog yung tofu. I-ano mo lang siya sa konting sabaw para mag-soak yung kanyang lasa. Hindi siya natin kailangan takpan kasi madali lang naman itong maluto dahil pechay lang ito. Okay na yan, ibuhos na natin yung pinati nating egg. Siyempre paikot natin siyang gagawin.
Hayaan lang natin siya dyan na medyo mabuo pag maluto. Yan, kita nyo. Sarap. Ang mga guys, amoy na amoy ang aroma ng Lea and Perrins sa aking niluluto. Ayan, ganyan lang natin kasi luto na yung egg. Kita nyo? So, nanatiling buo yung ating tofu sa ibabaw ng gulay. Ayan. Yung mga egg niya rin ay luto na. Diba? Kunting-kunti lang yung sabaw. Hindi kailangan marami kasi yan nagtutubig po yan. Ang sarap. Tignan natin. Tignan natin. Oh my God. Ang sarap. Ang sarap. Siyempre, luto ito ng original chef. Diba? Yan na, luto na siya. Hayaan lang natin siya dyan. Hayaan natin yung apoy. Yan. Okay. Isalin natin dito. Dapat hindi nasira yung ano. Yun. Perfect. Diba? Oh.